Miss Vicky, Ivan! Oh! Hindi na kailangan ng face shield. Ang sarap mo! Excuse me po! Kamusta niyo mga ka-answer? Ako nga pala si Paulo at ngayon dadaan natin ng mga memes na gusto nyo daanan ko agad. Simulan na natin magsayang ng buhay. Ano kay Michael? And that's it for my chica from home! Ako po si Arellano, Miss Sir Mel, Sir Mike, Miss Vicky, Ivan! Crush ko to si Pia. Kahit noon pa nung bata ako. Oh! Hindi na kailangan ng face shield. Ang sarap mo, Pia! Ba't ito yung ginamit mo music? Freudian sleep ang tawag dyan. Okay, matanda ka na si Tito mo, Mike. Bigyan mo na. Sunod. Lagot ka kay Drew! Pucha, kahit nasa lupa-lup pa ngayon si Drew, hahanapin ka niyan. Ayun ba? Ayun. Papunta ka pa lang, Mike. Pabalik na si Drew. Sunod. Galing kay John. I prefer real delicious. I said real perfect. Masarap. Creamy and rich. Gusto ko yung in-edit mo dito. Di mo lang copy-paste. Magaling. Wait lang. Ano to nasa comments? Daming likes eh. Wag kang bastos, Tito Mike. Grabe ka. Dirty old Mike. Sunod. Kali sa professional Filipino retard memes. Wag ka bastos. Magbastos ka. Yeah, ito yung para maanghel ni Tito Mike. Wag ka bastos, Mike. Bastos ka. Ilang beses ko ba sasabihin na wag kayo magbastos? Hindi mo ako mapipigilan maging bastos. Kaya, hotdog. Una gusto niya hotdog. Ngayon gusto niya peklat. Sunod. Days ang dami naman kailangan pakinggan. Ayoko na. Andito na si Bong. Galing kay Sid. Niluto ni nanay. Sarap. Yan, sa nanay ko lang ako nakakakain ng gulay. Pag hindi niya gawa, wag na. Sunod. Wait, hindi naman sa KG ako pero malinaw naman na ang sarap nun, Iya. Iya Velania nga pala siya. Hindi siya Pia. Sino si Pia? Wala na. Sinira mo na. Ayoko, hindi na ako matatawa niyan. Sunod. Kayo ang mali. Buta pa si Paolo Bejones, di ba? Yun ang tunay na malakas. Bastos na to sa inyo. Mahina. Kahit magtulog-tulog pa kayo mga putang. Lahat talaga ng mga P masarap. Sunod. Gusto ko lang sabihin na hindi madali yung ginagawa namin dito sa show. Okay, lalaban na ang ABS ngayon. Sa GMA, ano ang panlaban nyo? Tagal na nito Lagay ng music. Sorry, Drag. Sorry. Gago. Hayop ka, professional Filipino. Galing sad boy to hype boy real quick. Pero nakalimutan ko yung text na nito. Pero Leche, nasira yung vibe. Kali kay Indy. Kaya di umulapin na si Peach. Yan o, masarap sa Pilipinas po siya. Ang ating internet. Ang sarap mo, PLDT. Putang ina, nakakasama ng loob. Excuse me po. Smart globe. Pati nilagay yung budget na nilagay nila doon sa mga Koreano na yon sa kanilang serbisyo. Kasi mas madali. At sunod. Puro talaga lahat nag-i-interconnect kay Tito Mike. Sunod. Galing kay Allen. Suso. Yeah, this is Mike kanina. Gusto din niya. Puro kay Tigang ngayon. Ano ba? Dahil ba tapos na Nobyembre, ngayon kayo bumabawi. So, galing kay Pogi. Namimiss ko yung kulang ka pa ng S, yung panahon na ganito lang pinapaputok ko. Puro P talaga pinapaputok na naman ni Paolo. Kay Pia. Sunod. Piccolo. Patay ang palak! Excuse me po! Patay ang palaka mo dyan po dyan. Pumiyok pa ako, hayop. Wala na naman pipiyok! Paulul Piccolo palaka. May kakaiba talaga sa letrang P Sunod, kali ka EJ. Ang sarap mo, piyaya. Kala ko piyaya to. Ito ba spelling nito? Piyaya? Kala ko piyaya. Kago, naulol na ako. So, yung mga gusto niya, nagugutom lang yan. Bigyan mo ng hotdog. Sunod, kali ka Yel. Bra? Ito na ako, kinikilig na naman yung mga tao dyan. Pwede sumigaw. Fight! Pwede. Hindi kayo ba copyright? Excuse me po! Ito na ako, gumagana na ang makina, mahiga. Ito na sa pinhiya, alam mo.
Ako ay nandito at talaga excited kasi katabi si Kuya True. Ito na ako, lahat kayo sumigaw dyan. Alaban, Jong! Fuck you, dead joke lang, pare. Di tayo lahat, pare. Magingay lahat, sabay-sabay. Ito na ako, lahat kumakaway. Kaya salamat po. Sabay! Sabay, magingay. Hindi nila kinat yun? Tuloy-tuloy lang yan. Yan ang hirap pag-live at freestyle, di ba? Diba? Galing kay Pia, Piyok, Paulol, Piccolo, Palaka, tas Pacquiao. Doon talaga papunta lahat ng ito. Maraming salamat. No, mga batang kalye pag nakasals ni Ayam. Iya, di ba? Nagagawa ko ng paraan para mag-connect-connect ang mga memes na to. Yung mga yagit sa kalye po, hininga pa lang at ang hit nun tapos ka na. So, bakit yung ito? Bakit ito ang bilis sila nakat? Ha? Wala kang laptop, subo mo titi ko, gawin mo Bakit ito ang bilis sila nakat eh, di ba? Kaya ako nagtataka. Fuck you. Okay. Subo mo titi ko. Sunod. Wala ka kasing mahika ni Abra. Naka-libre teleport siya. So, galing kay Zio. Look, Paulo is spitting facts. Naglalaway na ako, di ba? Para si Tito Mike mo kanina. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 Tumitalamsik ang laway pag masarap ang iyong piyaya. Wow. Ako isang makatang Makate. Sunod. Handa kong ibigay. Ano pa meron sa GMA mga tigang? Bali lang yung nakalagay dyan ha. Piyaya. Ibang piyaya na ang gusto ni Alden. Handa kong ibigay lahat ng bayo sa mundo. Ano ginagawa mo, cameraman? Sunod. Kaling yan sa poorly timed screen cap. Puro mga tigang to mga pinapakita nyo ngayon sa akin. Dahil kasalanan mo to, Tito Mike. Yung tito namin ang aming modelo eh. Galing kay Jack. Bol. Bol! Hindi! Ito mga ginagawa mo, ha? Ito pala mga ginagawa pag hindi ako nag-e-edit akong hayop ka. Tigang kang hayop ka. Putang. Bawi ka na. Bubulat-lating ko ang piyaya mo. Sunod! Litrato mula sa sandali bago magsako na. Ang sarap mo, Iya. Pero sino? Si Pia ba ito nasa gitna? Di ka nanonood ng GMA. Pia and Mike. GMA Newscast. Male, female. Vicky Morales. Si Vicky Morales. Pia. So talaga sumabit lang talaga. Sayang, gusto ko pa naman ng mga para ito yung mga napapanood mo sa sa Jav, diba? Mga matatanda. Creamy and rich. Ano naman to? Kali kay Miss Game. Chika from home! Ako po si Adriano. Ganda pa ng watermark mo. Sir Mel, Sir Mike, Miss Vicky, Ivan. Oh, Hindi na kailangan ng face shield. ang sarap mo, Pia. Ang sarap mo, Pia. Ang sarap mo, Pia. Seryoso ba talaga yung sinabi niya? Gusto ko malaman yung pagkatapos. Pag-traffic na Pia. Gusto ko in-ignore na lang ng dalawa. Wag niyo napansinin yung template na patay na. Gusto ko yung in-ignore na lang siya ng dalawa niyong ko-anchor. Mike, medyo namali ka ata. Sabi doon. Sunod. Galing kay Kurt. Pinay Lo-Fi. Mukhang malapit na tayo matapos na. Sa may mga lo-fi na eh. So makakalma naman ang ating mga ethics. Huwag tayong mga tigang. Ang sarap mo naman, Hinebra. Antayin ko lang bumagsak yung unang bagsak. Mas okay na ako, masaya na. Ang sarap naman ng pusang yan. Jollibee nyo, gutom na. Ano nangyari dyan? Maraming salamat. Umuulan, pwede na umuulan dito. Niloloko mo naman ako dito eh. Sunod. Galing kay Vince, hindi namin tatantanan. Ano to? Bakit nakaumbok? Hindi namin tatantanan yan. Tantanan mo ang piyaya ko. Sunod. Mga patay ng template para sa patay na channel. At panguli galing kay Reynald. Ikaw ay nakalabaw, lumaw. Ikaw ay nakalabaw, lumaw. So, natin na po ito. Sapon! Maraming salamat sa tunod natin tapusin ito. Kung nagustuhan nyo yun, bumulat-lat ba ang piyaya nyo? Huwag nyo tayo like, share sa mga may piyaya nyong friends. At huwag nyo kumita mag-subscribe. Paulo Lau.